Hi guys, this is Aileen guys. Welcome to my vlog. Ito po guys ang Bicolanang Uragon. Yun guys, magandang hapon dito sa UAE. And then magandang gabi sa Philippines. Yun guys, magchismisan muna tayo guys bago ako magluto. Yung kahapon pala guys, may nag-message sa akin na hindi daw niya ako kilala. What? Ang sabi ko sa kanya, ako po ay anak ni Naami at Inggoy. Yan guys, yung picture ng nanay at tatay ko guys. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng nanay ko, yung tatay ko, yung itsura niya guys, oh. Parang walang pera, oh. Para sa kami guys, walang pera. Ay, alam nyo guys, at tulang nasa United Arab Emirates ako guys. Hanggang ngayon, hindi pa po ako nakakapag-vacation. Umalis pa ako guys ng Philippines noong March 14, 2014 hanggang ngayon. Kaya yung nanay ko, pag tumatawag ako, panay sabi, Aileen, umuwi ka na. Ang tagal-tagal mo nang di umuwi. Kailan ka pa uuwi? Yung guys, yung lagi sinasabi ng nanay ko. Love you ma, pa, I miss you. Yun guys, magchikahan muna tayo bago ko guys i-prepare yung aking lulutuin ngayon. Okay guys? Please guys, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel guys. Pindutin nyo lang guys yung sa baba guys. Subscribe my channel and then share nyo na rin guys sa mga kaibigan nyo guys. Then shout out nga pala sa mga taga Bicol, sa amin, sa Pabrika, Bulacan, Marinesor, Zone 7, Kalilangit. Yun guys, shout out sa mga kaibigan ko dyan. Inshallah guys, next year, mag-8 years na ako. Inshallah, tapusin ko na lang yung kontrata ko guys. Then uuwi na ako guys. See you guys sa Philippines guys. Bye, thank you guys. Mwah. Ako si Aileen guys, muling nagbabalik ang Bicolanang Uragon. Ito na po guys, na-prepare na po natin ang mga ingredient na ating gagamitin. Nagamit ang corned beef. Ito guys ay corned beef. Gagawa po tayo guys ng okoy. Nagamit ang corned beef. Ito guys ay flour, harina. Ito guys patatas, sibuyas, isang itlog, bawang, carrot, then this one paminta. Then ang ating pampalasa guys, ang nam-nam. What? So guys, start na po nating hiwain ang mga ingredient na to. Guys, hiwain na po natin guys ng maliit ang patatas. Ito lang guys, aking gagawin. Maliliit lang po para mabilis po siyang maluto. Ayan guys, kita niyo po. Hiwain ko rin siya guys ng maliliit. Kasing tulad ng patatas. Guys. Yan siya guys. Maliliit lang siya.
Ayan, pati yung onion guys. Lagyan na rin natin ng maliliit. Ayan siya guys, oh. Ayan yung bawang. Iwain na rin siya guys ng maliliit. Ayan siya guys. Guys, nahiwa ko na po lahat ng ingredient guys. Yung carrot, yung patatas, yung sibuyas, yung bawang. Nahiwa ko na po siya guys ng maliit. Yan po guys. Yan po. Yan po siya guys. Napaghalo ko na po siya. So ngayon guys, ang susunod natin gagawin ay ilalagay ko na po yung corned beef. Ayan siya guys. Corned beef. Ayan siya guys. Corned beef guys. Ganito yung corned beef dito sa abroad guys. Sobrang hino. Tingnan nyo. Diyan sa Philippines guys, marami namang corned beef dyan. Kahit naman ano, pwede nyo gamitin. Para magaya nyo guys itong ukoy na lulutuin ko guys. Guys, ilalagay ko na guys yung flour guys, yung harina. Ayan guys, kita nyo. Lagay ko na po siya. Haluin ko muna guys. Then guys, lagyan ko po siya guys ng soy sauce. Lagyan ko siya ng konti lang guys kasi baka umalat. Ayan guys, oh. Sa kutsara. Ilagay natin yung nam-nam. Isang nam-nam guys. Ilagay natin mabuti. Yan yung paminta. So guys, haluin na natin mabuti. Alam nyo ba guys, chika muna tayo habang hinahalo ko to. Alam nyo guys, dito sa UAE, grabe, napakainit. Sobrang init guys, grabe. Pag lumabas ka, dapat tayo kang may dalang tubig. Kasi sobrang init. Hindi ka talaga guys mabuhay dito guys pag walang aircon sa loob ng kwarto mo. Kasi sobrang init. Hindi katulad sa atin sa Pinas. Kahit walang aircon, nabubuhay ka. Saka fresh pa yung hangin dyan. Dito yung hangin sobrang init. Para kang matutusta. A few moments later. Saka guys, talagan ko na siya guys ng isang itlog. Ito guys, oh. Lagay ko siya dito.
konting tubig. Dalawang kutsarita. Haluin natin guys ng mabuti again. So guys, nahalo ko siya. Dagan ko na guys ng konting tubig. Ano siya guys? Ito na siya guys. Pinaghalo ko na yung corned beef, sibuyas, bawang, carrots, yung patatas, yung isang itlog, isang kutsarang toyo, at yung namnam guys, saka yung paminta. Ayan na siya guys. So ngayon guys, pipirtuhin na natin siya. Mainit na po yung kawali guys. Lagyan na po natin ng mantika. Ayan na siya guys. Ngayon lang po natin. Mainit na guys yung kawali. Maglagay na po tayo. Ayan guys. Guys, ayan na po siya. Hintayin po lang natin siya guys na mag-golden brown. So, hanguin na po natin siya. Try nyo na guys, gumawa guys. Ang sarap. So, ito na siya guys. Patayin ko na yung kalambya guys at hanguin ko na po siya. Siya guys. Napakasarap. Eventually. Guys, ito na po ang ating finished product guys. Ito na po ang ating ukoy na corned beef. Ito na guys, napakasarap. Yan siya guys. Guys, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching.